Right? So, next na gagawin natin is itong testimonials. Right? Gawa tayo ng isang row. Add row. Gawin natin single. Tapos, balik tayo dito sa add widget. Tapos, editor. Yun. Tapos, dito sa baba, ay lagay natin is testimonials. Copy natin to. Tamad ako mag-type. Paste. Center. Tapos, gawin natin H2. Done. Update. Yan. Ano siya? Testimonials. Tapos, or gawin natin H3. Masyadong malaki. H3. Yan. So, okay siya. Yan. Tapos ito, susunod is testimonial. Nakita nyo yung tatlo to. Madali lang siyang gawin. Balik kayo sa edit page. Balik kayo ng plugins. Tapos site origin widgets. I-activate lang natin siya. Type nila dito is testimonials. Test. Yan siya. Yan. Activate nyo siya. Once na na-activate nyo to, lalabas na to sa kanyang mga list ng mga widgets. Balik tayo dito sa homepage. Click itong panel. Add widget. Tapos testimonials. Ayun na siya. Right. So, gagawin natin is testimonial per row is 3. Yan pa siya. 3 siya. Katapos, yung kanyang design, square image size 50 o kung anong default niya. Yung widget background niya is copy natin itong kanyang background. C4, C4. Control C. Balik tayo dito sa widget background niya. Yan na siya. Tapos yung text niya is anong color? Gawin natin color black yung kanyang text para mabasa. Oops, sorry. Text color dapat is color black. Alright. Add testimonial. Leo Aquino. That's me. And ito ang kanyang testimonial. Control C. Paste natin dito. Yan. Tapos itong location. Pwedeng occupation. Pwedeng location. Pwedeng occupation. Depende sa inyo. So, lagay ko dito is designer. Okay. Tapos done. Update. Check natin kung ano itsura. Andito siya sa right side. Ngayon, gawin natin is itong Leo Aquino designer. Ilagay natin dito sa ibaba. Tapos itong color black na to. Baguhin natin kanya settings. So, dapat itong gray na box na ito, dito siya. Text background dapat dito siya. Yan. Katapos, user position, middle. Testimonial layout, text below user. Ba itsura niya? Mali. Gawin natin text above user. Katapos, yung user position gawin natin left. Tapos itong text background gawin natin clear. Preview natin. Ayan. Done. Update. Ayan, testimonial. Tapos gawin natin is duplicate na lang natin yung 3 pa. Nakita nyo to? Duplicate lang natin yan. Just duplicate. Pagawin natin pangalan. Leonor Rivera X Neo Serizal. Tapos dito is Maria Clara. Alright. Done. Update. Yan. Alright. Nagkakaitsura na. Alright. Sa next tutorial natin, itong gagawin natin. Itong footer at itong blog. Ayos. Thanks for watching. And if you like this video, paki-subscribe and like na lang.